Magandang araw mga chong. So for today's video, ang i-install po natin is itong hydraulic switch. Hydraulic switch siya dito sa ating rear brake light dun sa likod dyan. So hydraulic switch po siya. Yan, ito yung i-install natin ngayon. So papalitan natin tong itong tornilyo. Ilalagay lang natin to. Yan. So pag umapak tayo dito, tsaka siya may mechanical na siya sa loob, switch, mechanical switch na siya. Na pag na-pump ito, na-pump natin tong brake natin, pedal. So may mechanical switch siya sa loob na magko-close, kaya mag-iilaw yung brake light natin sa likod. So before tayo mag-install, shout out ko muna yung mga subscribers natin. So maraming salamat sa yung lahat sa suporta sa ating channel. So kung bago ka lang po nanonood sa video na to, sa channel na to, please subscribe. Please click the button subscribe and the bell para lagi kang updated sa mga videos natin. So let's go, install natin to. So ang una natin gawin is lagyan natin ng tela itong part dito sa gilid na to. Dito. Kasi lagyan natin ng tela para once na pag nagbukas tayo, tatagas yung langis niyan. So pag tumagas yung langis niyan, hindi siya pumunta direct dun sa chassis natin or dito sa pa natin sa shifter. Ayan. So lagyan natin ng pan yan, lagyan natin ng tela yan. Yeah. So tapos gagamit tayo ng number 12 na open wrench para dito. Yan. So yan na po yung tsura niya. Ito. Yan. So kunyan yung tsura. So ang gagawin natin is ilagay lang natin to. Yan. Yan. Ilalagay lang natin yan. Yan. I-zoom natin para makikita niya talaga. Yan. So gawin natin. Lagay lang natin to, ang hydraulic switch. Tapos tapit. So huwag niyong kalimutan yung banjo washer dito.
So tandaan po natin lagi, no, pag nag-install tayo nito, kailangan po natin siyang i-click ulit dito kasi medyo nawawala yung kapit ng brake niya sa brake pad kasi nabuksan natin ito eh. So kailangan natin siyang i-bleed ulit. Ayan. Iko-connect natin to itong pin na to dun sa dati niyang pin. So hanapin ko. Andito. Pakita ko sa inyo. So yun yung dati niyang pin. Ayan. Ayan, yun yung dati niyang pin. Ayan. Ayan yung dati niyang pin sa yung switch ko dati sa brake light ko, yung may spring. So, dun nakakabit. So, dito. So, ito. And ito. Dun ko rin kakabit to. So, pang Raider 150 po talaga siya na one hydraulic switch. So, sa Shopee ko siya nabilit. Ito, sa Shopee. Pag bumili kayo, pag nag-search kayo, lagay nyo lang Raider 150 hydraulic switch rear brake light. And so ikukunik ko to siya doon sa ilalim yung sa dati niyang pin. So, yung kalimutan po nasa nagat to, ah, yung mga langis-langis na pagas kasi nakakatanggal ng pintura yan. So kabit ko na ito. Baka makita natin yung result. So ayan, na-install na natin siya. Nakunik ko na rin sa loob. Kita ko sa inyo. Yan. So nakunik ko na rin to sa loob. Itong kuan na to, itong wire na to. So andun dun siya banda. Yan, andun siya, andun siya, oh. Yan, so nakunik ko na. So pakita ko sa inyo yung koneta kung okay pa. Yan, so i-trial po natin. I-trial ko yung brake light, hydraulic switch natin. So apakan ko yun. So dapat mag-iilaw to. Apakan ko to, dapat iilaw siya. So okay, success na success. Okay yung kwan natin. Okay yung hydraulic switch natin. Yan. So hindi lang siya masyadong pan, kailangan mo lang siya i-diin kasi kailangan pa natin i-bleed tong pan neto, yung disc brake natin, ito, itong rear brake, kailangan pa natin siya i-bleed kaya medyo kailangan mong i-diin siya. Yan. Pero okay, okay yung gawa natin. So pag dito sa unahan, sa front brake. So pag nag-rear brake na tayo, so wala nang problema. Yan. Wala nang problema, no? Hydraulic switch. So yun po, maraming salamat sa lahat na nanood ng aking video. So huwag niyo lang kalimutan, i-hit yung subscribe button, pati yung notification bell para lagi kayong updated sa mga sunod natin pang mga videos, mga tutorial. At tutorial sa mga install natin. So sa next ko na video is i-bleed ko to. To yan. I-bleed natin yan. So hydraulic switch install. So aayusin ko na lang to. Hindi ko napapakita sa video to. So maraming salamat sa inyong lahat na nanood. And God bless sa lahat.